Bicol, Sinda, kita ika. Ako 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 Bicol. Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabot ko na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikutig kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na kuto, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika. Ako Bicol, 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 Sinda, kita ika. Ako Bicol. Daemi na pahudyan, permi numero 1. Kita ika, ako Bicol, Sinda, kita ika. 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 Ako Bicol. Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabot ko na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikutig kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na kuto, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika. Ako Bicol, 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 Sinda, kita ika.
minapahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto, pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa taho ka mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulunyaw, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano, dapat daing ururihan, dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika. Ako Bicol, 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 sinda, kita ika. Ako Bicol. Oh yeah. Sinda, kita ika. Ako Bicol. Come on. Sinda, kita ika. Ako Bicol, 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 sinda, kita ika. Ako Bicol. Magkabulunyo, yo, magkasararo, yo, ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabos pantay-pantay sa paglabang sa kapwa sararo sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon, sa tuyang namatian ng pagtugak ang mayon, da kita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita ika. Ako Bicol na urago, dawa labi-labi-labi na ang pagtios, da kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika. Ako Bicol, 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 magalang, maurag, madali na mamuot, kadakol na talento, mahigos asin mabuot, puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula, purong Bicolano na maurag sa lada, mabot ko na matabangan ng kasaraditan, sa gabos na mga bagay may paninindugan, daikuting kasupo ang hinalian ko, ako taga Bicol na totoo, ikurahaw ko, dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika. Ako Bicol, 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 minapahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto, pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa taho ka mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulunyaw, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano, dapat daing ururihan, dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika. Ako Bicol, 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 sinda, kita ika. Ako Bicol.
Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkabulunyo, yo, magkasararo, yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa, sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ng pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita, ika, ako, Bicol na urago. Da wala bilabi-labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabuto na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na kuto, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Daikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno. Ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulunyaw, asing magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ang lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkabulunyo, yo, magkasararo, yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa, sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ng pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita, ika, ako, Bicol na urago. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Sinda, kita,
kita ika, ako Bicol Sinda, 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 kita ika, ako Bicol. Magalang, maurag, madali na mamuot, kadakol na talento, mahigos asin mabuot, puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula, purong Bicolano na maurag sa lada, mabuto na matabangan ng kasaraditan, sa gabos na mga bagay may paninindugan, daikutig kasupog ang hinalian ko, ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko, dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos, ako Bicol, may tiwala sa sadiri, ako Bicol, may disiplina sa sadiri, ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw, ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol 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 Sinda, kita ika, ako Bicol. Daemi na pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asin kami permi alisto, pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa taho ka mga pag-use krisis nagtarabangan, magkabulunyaw, asin magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano dapat daing ururihan, dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos, ako Bicol, may tiwala sa sadiri, ako Bicol, may disiplina sa sadiri, ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw, ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol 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 Sinda, kita ika, ako Bicol. Great entertainment. Entertainment.
Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkabulunyo, yo, magkasararo, yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabos pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa, sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ng pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita, ika, ako, Bicol na urago. Dawa, labi-labi-labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo ka ang gabos. Yaon na sana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa lada. Mabot ko na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Da ikuting kasupo ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa, labi-labi-labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno. Ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa taho ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulunyaw, asing magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ang lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa, labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Entertainment.
Yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkabulunyo, yo, magkasararo, yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa, sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ng pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita, ika, ako, Bicol na urago. Dawala, bilabi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo ka ang gabos. Yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa lada. Mabot ko na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikutig kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawala, bilabi na ang pagtios. Daikita natatakot basta sa matanos. Yes, magandang hapon sa iyo, partner Joshua. Live tayo dito sa Ako Bicol Party List Relief Operation Center at patuloy pa itong isinasagawang repacking ng ating mga volunteers. So makikita mo sa likod, partner, patuloy itong isinasagawang repacking ng mga volunteers. Kanina pang umaga, simula alas 6 ng umaga, ay dire-diretso na itong pagre-repack ng mga volunteers. Katuwang yung Philippine National Police at iba't ibang lugar dito sa probinsya ng Albay ang nabigyan na ng food pack ng Ako Bicol Party List. Where in fact,
fact, as of this time, nasa 5,000 na mga pamilya ang nabibigyan ng relief goods mula sa Ako Bicol Party List. Katuwang dyan si House Speaker Martin Romualdez. At kaninang umaga ay... yes, partner. Walang humpay, partner, itong pagre-repack ng Ako Bicol Party List, and hanggang sa ngayon ay patuloy pa yung data gathering ng mga coordinators ng Ako Bicol para makarating sa kanila yung total na pamilya na nangangailangan ng tulong. So ibig sabihin nito, partner, walang tigil ang pagbibigay ng ayuda ng Ako Bicol at walang tigil din sa tatanggap ng mga bilang ng pamilya na nangangailangan ng tulong ang Ako Bicol Party List para lahat ng ating mga kababayan na nangangailangan ay matulungan. Yes, partner, etong mga binabalot ngayon ay ipamimigay ito sa lahat ng nangangailangan. Pero kahapon, nanggaling yung team ng Ako Bicol sa Libon Albay at sa First District. So ito ay nakaredy lang, partner, dahil doon sa mga pabibigyan pa ng Ako Bicol Party List. So meaning to say, partner, marami yung pagdadalahan nitong mga relief goods na binabalot ngayon ng ating mga volunteers. So ang laman, partner, ng relief goods na anditong binabalot ng ating mga volunteers ay merong bigas, merong canned goods tulad ng meatloaf, meron din, partner, na mga spam, at syempre, partner, meron pong mga corned beef, kape, asukal, gatas, at marami pang iba. Ito yung mga pangunahing pangangailangan ng ating mga kababayan. Yes, believe ako, partner, sa Ako Bicol Party List dahil hindi lang ito ordinaryong mga canned goods. Dahil ito ay, imagine, partner, merong spam, diba? So ibig sabihin, hindi piling-pili or hindi talaga ginugusto ng ating mga congressman na basta lang mga canned goods yung ipamimigay. Merong mga ganyan, partner, at meron ding pansit at syempre mga noodles na nakaloob doon sa food pack. At partner, iklaruhin ko lang 5,000 na food pack ngayong araw lamang yan. So ibig sabihin, starting nung October 23, simula nang manalasa itong Bagyong Christine, ay marami nang naipamigay na food pack yung Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan. So etong 5,000 ay ngayon lamang yan at patuloy pa. Yan, partner, hindi. Kasi ngayon 5,000 na kagad, partner. So patuloy pa na nagre-repack itong mga volunteers. So ibig sabihin, partner, more or less, yes. Tama ka dyan, partner. So, dire-diretso, partner, handang-handa ang Ako Bicol Party List. Sabi nga ni Congressman Jill kaninang umaga, dahil meron na naman tayong paparating na sama ng panahon, itong dala ni Leon, handa pa rin yung Ako Bicol Party List. Laging handa sa pagtulong sa ating mga kababayan. So, yung grand total, partner, ng food pack ay mahigit kumulang 28,000 food packs na ang nare-repack ng ating mga volunteers. Ganyan kadami, partner, yung binabalot ng ating mga volunteers, at patuloy pa rin na nagbabalot, nagre-repack itong ating mga volunteers. At dagsaan pa rin, partner, yung pagdating ng mga volunteers na gustong tumulong sa atin, partner, para ay makatulong dito sa Ako Bicol Party List, sa tulong din ni House Speaker Martin Romualdez, para lahat ng ating mga kababayang nasa lanta nitong Bagyong Christine ay lahat yan mabibigyan, partner. Yes, partner, maraming salamat. At partner,
partner, meron lang akong idadagdag, ano, kaninang umaga, bit-bit din ni Nomer Corporal yung balita doon sa Bicol International Airport, kung saan, partner, dumating na yung karagdagang rubber boats mula sa Ako Bicol Party List na ibibigay at ipapagamit sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Eto nga, partner, nangunguna dyan ang 49th ID, so Philippine Coast Guard, kasama dyan ang PNP Maritime, Navy, Tactical Operation Group 5, at ang PCG Albay Station, 31st Infantry Brigade. Yan, partner, yung mga paglalagakan ng rubber boats na magagamit in times of emergency ng ating mga opisina do gobyerno para naman yung ating mga kababayan na nangangailangan ng rescue ay maaksyonan ng ating itong mga opisina sa tulong din ng rubber boats na ibinigay ng Ako Bicol Party List. So, muli, partner, 28,000 ang naibalot ngayong araw at simula ng October 23 na naipimigay na sa ating mga kababayan. So mamaya, partner, magbabalik tayo para sa mga iba pang updates mula dito sa Ako Bicol Party List Relief Operation Center dito sa Embarcadero de Legazpi. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Sinda, kita, ika, ako,
ako Bicol Sinda, kita ika, ako Bicol Sinda, kita ika, ako Bicol. Magkaburin yo, magkasararo yo, ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabos pantay-pantay, sa pagtabang sa kapwa sararo sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon, sa tuyang namatian ang pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda kita ika, ako Bicol na urat. Da wala bilabi-labi na ang pagtios, da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol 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 Sinda, kita ika, ako Bicol. Magalang, maurag, madali na mamuot, kadakol na talento, mahigos asing mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula, purong Bicolano na maurag sa lada. Mabot ko na matabangan ng kasaraditan, sa gabos na mga bagay may paninindugan. Da ikuting kasupo ang hinalian ko, ako taga Bicol na kuto, ikurahaw ko. Da wala bilabi-labi na ang pagtios, da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol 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 Sinda, kita ika, ako Bicol. Daemi na pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa taho ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulon yaw, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano dapat daing ururihan. Da wala bilabi-labi na ang pagtios, da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol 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 Sinda, kita ika, ako Bicol. Oh yeah. Sinda, kita ika, ako Bicol. Come on. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Magkabulon yo, magkasararo yo, ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabos pantay-pantay, sa pagtabang sa kapwa sararo sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon, sa tuyang namatian ang pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita ika, ako Bicol na urat. Da wala bilabi-labi na ang pagtios, da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol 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 Sinda, kita ika, ako Bicol
Bicol. Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabot ko na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasuko, ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno. Ora mismo sa gabos, asin kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulong nyaw, asin magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ang lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Oh yeah. Sinda, kita ika, ako Bicol. Come on. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Sinda, kita ika. Plano sa Ako Bicol Party List. Padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saydogabos. Sa Giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Ito naman mga kaaksyon, mga kaibigan, isang nakalulungkot ang sinapit ng isang ama sa Minalabag, Camarines Sur. Pilit umano niyang hinahanap ang kanyang mag-iina, ngunit sa kasamang palad ay binawian ng buhay ng malunod sa baha. Ngayon ay nasa Baliwag Viejo, Minalabag, Camarines Sur ang mag-ina ng biktima na kung saan hirap sa signal, kaya ang makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ay si Nova Bildoa, ang pinsan ng biktima. Magandang hapon sa iyo, Nova. Magandang hapon po, sir. Unang-una, nakikiramay po ang palatuntunan ito at programang ito sa inyo pong pamilya. Opo, thank you po. Kumusta po ngayon ang mag-iina na sila Pilar at Sophia? Sa ngayon po, sir, andun po sa bahay namin, nakaburol po ang labi ng ating pinsan na si Joscoro Abaro. At ang kanya pong mag-iina, andun din po sa bahay namin. Opo. Ano po ang sitwasyon nila ngayon? Kumusta po ngayon doon sa lugar ninyo? Sa ngayon po, ang sitwasyon po nila, ayun po, ang mag-iina, kawawa naman kasi isa lang po ang naghahanap buhay sa kanila. Binawian pa ng buhay dahil po sa pagmamahal sa mag-ina niya. Nilusong niya ang baha. Okay. Matanong ko lang po, paano po nangyari na nagkahiwalay sila nung kasagsagan ng bagyo? Kasi batay doon sa binanggit kanina, ay hinahanap ng pinsan mo yung mag-ina niya. Paano po sila nagkahiwalay? Yung po kasi yung namatay po kasi, sir, galing siyang Legazpi. Doon po siya nagtatrabaho, construction worker. Tapos po, nung Wednesday, hapon, umuwi po siya. Pagdating po doon sa bahay namin, hinanap po yung mag-ina niya kung nakalikas doon sa amin. Pagdating niya po doon, wala yung mag-ina niya. Hinanap pa po doon sa evacuation center. Wala po doon yung mag-ina niya. Kaya po, pumilit po siyang pumunta sa bahay nila doon sa Tonto, Sitio Badang, na kung saan po ang tubig noon sa kalsada, nalampas taon na po. Okay, so pero nagpumilit po siya. Sinabihan naman po siya ng barangay official na huwag pupunta doon kasi mahirap ang papunta doon. Okay, ibig sabihin, yung bahay nila ay lubog sa baha nung hinahanap niya yung mag-iina niya. Opo, yung bahay po nila, bubong na lang po ang natitira. Tapos po yung mag-ina niya, lumikas doon po sa kaharap na bahay nila na up and down naman po yun. Doon po naglikas yung mag-ina niya. Ayun. Okay, so anong nangyari dito sa pinsan niyo, yung lumusong siya doon sa baha? Siya ba yung inanod ng baha? Nawala ba siya? Ilang araw bago nalaman na ganito yung nangyari sa pinsan niyo?
yung pong Wednesday na nagpumili talaga siya, pumunta po siya doon sa yung sa kalsada, dumaan po siya, sobra po ang agos ng may ilog, na po siya, may nahulog daw po sa kalsada, doon sa palayan. Opo. Kaya inanod po ng baha. Nalaman na lang po namin na hindi nakarating sa mag-ina niya nung Thursday ng gabi. Tumawag po yung asawa niya doon sa barangay, sa barangay kagawad namin na kung nakauwi daw po yung asawa niya, kung nandoon daw po sa bahay namin. Tapos doon lang po namin nalaman na hindi pala nakarating sa mag-ina niya. Okay. Kaya po nung Friday umaga po, po ang barangay official saka barangay tanod na search and mag-retrieval po. Okay. Yun na po, nakuha na po doon sa katabi naming barangay. So inanod siya sa katabing barangay? Inanod. Okay. Ilang taon na ho ba itong pinsan nyo? 59 years old po. 59 years old, okay. So sa ngayon, Nova, ano ang pinakakailangan ng mga mag-iina ni Dioscoro? Ano yung pwedeng maitulong sa kanila? Yung pong sa pagpapalibing po, sir, wala po talaga kami, sir, ngayon. Okay. Yung sa kabaong niya po. Okay. Makinig ka, Nova, para sa agarang pagtugon sa pangangailangan ng naiwang mag-ina na sila Pilar at Sophia. Nasa kabilang linya na rin ang ating telepono, si Ginoong Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Sur. Gerson, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon naman po. Opo. Gerson, ano po yung maaring maitulong ng Ako Bicol Party List dito sa mag-ina na si Pilar at Sophia? Kasi ang problema daw, yung pangpalibing at pangbayad sa kabaong. Okay po, bali po ang Ako Bicol Party List po tutulong sa burial assistance ng kay Dioscoro. Siguro po may makikita pa ang Ako Bicol na pwede pa pong maitulong sa kanyang naiwan na pamilya. Okay. So ibig sabihin, burial assistance ang agarang itutulong ng Ako Bicol dito sa pamilya na itong namatay na lumusong sa tubig baha. Opo, sir. Okay. So sige, Ginoong Gerson Alvarez, makikipag-ugnayan na lang sa inyo yung mga staff namin para tuloy-tuloy na nating maibigay yung tulong dito sa pamilya ng biktima. Balikan lang natin si Nova. Nova, napakinggan mo ba yung burial assistance ay merong tulong na ibibigay ang Ako Bicol Party List? Okay po, thank you po. Okay. So, Nova, mag-ingat na lang kayo uli at medyo bahain pala yung lugar ninyo. Thank you po. Opo, sir. Okay. At again, nakikiramay po kami. Samantala, mga kaibigan, mula naman sa ating satellite office sa Kongreso, makakausap naman natin si Ginoong Rody Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. At kasama niya ngayon si Enrique de la Cruz. At ang kanyang hinaing ay para sa asawa niyang lumalaban sa sakit sa puso. Ka-Rudy, magandang hapon. Magandang hapon po naman dyan sa atin, sa Kapulan. Opo, katabi mo ngayon si Enrique. Magandang hapon po sa inyo po dyan sa Kapulan. Opo, Enrique, kumusta yung kalagayan ng misis mo ngayon? Sa ngayon po ay nagpapahinga po siya, pero kasama ko po siya dahil nagpa-check up dito sa Philippine Heart Center. Okay. So, ano yung pangunahing pangangailangan ng misis mo? Ang pangunahing pangangailangan po niya ay yung pang-opera po niya this coming November. Okay. It's either na second or third week po ng November. As soon na maligon po namin po yung kinakailangan po sa ospital. Opo. Tapos siya, i-schedule pa niya kanya pong operation. Opo. Okay. Matanong ko lang din, kumusta pala yung kalagayan nyo nung kasagsagan ng Bagyong Christine? Malakas din ba yung ulan doon sa inyo? Nung una po, mahina pong ulan. Ang hangin medyo malakas. Subalit nung bandang pagkalagitnaan ng gabi, medyo ang ulan bumuhos. Siguro nung inorasan ko po kasi po yun, kung hindi tumulang mga 6 hours ang batak ay dire-diretso.
Opo. Okay. Subalit doon sa lugar po namin, dahil mataas po yung lugar po namin sa lugar po ng Cavite sa Imus, ay hindi naman po kami napinsala ng gusto. Opo. Okay. Very good. Okay. Para sa agarang pagtugon sa pangangailangan ng misis mo, balikan natin si Karudi Vizcaya. Karudi? Hello. Ito nga po kanina. Madaling araw pa. Dito lang pala to si Kabayan. At ito'y nakabang na sa ating People's Day. Yung mga bandang alas 9 ng umaga, ay naglakas loob to sa atin. Naglakas loob para lumapit sa akin at inausap ako tungkol sa kanyang may bahay at pinakita niya sa akin yung kanyang mga dokumento. At kailangan talagang tulungan itong babae natin ito. Higit sa lahat ay hindi na ako, tumawag agad ako sa ating puting Congressman Saldico at Congressman Jel Bugalon upang matulungan itong babae natin. Pinagkalubang kagad siya ng 100K para sa agarang aksyon ng pagtulong sa kanya para makabayad kagad sa hospital sa center. Opo, at yan pong 100K na yan, Karudi, ay madadala niya na mismo ngayon, yung tulong. Opo, matatanggap na niya po to. At hindi po siya lalabas sa ating tanggapan ngayon na hindi niya biskwit yung 100K na pinagkaloob ng ating Congressman Saldico. Okay. Balikan ko lang si Enrique. Enrique, napakinggan mo. Ora mismo, 100,000 piso na tulong mula sa Ako Bicol ang pinagkakaloob para makatulong sa operasyon ng misis mo. Opo, maraming salamat po. Siya nga po yung pinuran po ni Sir Rudy Vizcaya na ako nga po madaling araw pa po nandito, nakapilan na po ako. Ang dami pong mga tao nga po dito Balik nung dahil sa pangailangan po, naglakas loob na nga po talagang lumapit kay Sir Rudy kasi si Sir Rudy, approachable po siya. At nung na-approach ko po siya, di naman po ako nagdalawang salita po sa kanya. Sabi niya, sige, Enrique, at makakatulong tayo sa kanya. Kaya nga po, nagpapasalamat ng buong puso sa Ako Bicol Party List sapagkat nung malbalitaan ko na sa ibang mga tao na tumutulong, agad po ako pumunta po dito. Kaya ako pinapapasalamat kay Congressman Saldico, kay Congressman Jel Bugalon, at kay Sir Rudy Vizcaya na siya nga yung pangunahing nakita ko po dito sa tao niyo dito sa lugar po ng Congress. So, ako lubos na nagpapasalamat at maging sa mga staff po dito, ang mga staff niyo po dito ay mabubuti. At sila po ay approachable po talaga, able po sila na sila po ay tumugon sa mga pangailangan po ng mga tao po dito sa lugar po ng ito. Opo. Okay. Hangad na. Pinapapasalamat po. Opo. Hangad po namin, Mang Enrique, na makarecover ng tuluyan ang inyong misis. Sabayan lang po natin ang panalangin at pananampalataya sa puong may kapal. Amen. Salamat po. Alright. At Karudi, maraming salamat. Mabuhay kayo dyan sa Kongreso. At tuloy-tuloy lang ang pagtulong ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan. Mabuhay ka, Karudi. Mabuhay din po kayo dyan. Sana po, huwag natin kalimutan ng Ako Bicol Party List handang tumulong sa buong Pilipinas. 131. Tayo po. Alright. Mabuhay ka. 131. Ako Bicol Party List. Samantala, balikan muli natin ang ating partner na si Remy Araneta Mindones. Live pa rin sa Ako Bicol Party List Relief Operations Center. Partner, ano nang mga nagaganap dyan? Nakailang balot ka na ba? Yes, partner. Magandang hapon sa muli, partner. Eto, patuloy pa rin, partner, ang isinasagawang repacking ng ating mga volunteers. Dara-daratso, partner, itong isinasagawa ngayon dito sa Ako Bicol Party List Relief Operations Center. So, i-reiterate ko lang, partner, yung grand total ng food packs. So, as of this time, simula along October 23 hanggang ngayong ika-6 na araw na pagre-repack ng Ako Bicol Party List, nasa grand total na ng 28,041 food pack ang naire-repack ng mga volunteers natin at naipamigay na ito sa Tabaco, 2,000 food packs sa Tabaco City, Santo Domingo, Malilipot, Malinawa, Bakakay, 2,000 food packs, sa Tiwi, 1,000 food packs, sa munisipyo ng Kamalig, 281, sa Rapu-Rapu, 1,567, sa Daraga, 639 families, sa Legazpi City, 1,000 families, sa Manito, 1,165, sa UAS, partner, 1,500 families. Sa Libon, 5,103 families. At sa Camarines Sur, 11,000 families. Sa Sorsogon naman,
626 families. So yan partner, total of 28,041 food pack ang naipamimigay na sa mga pamilyang apektado nitong bagyong Christine. At itong... Kumusta tayo dito partner, dito tayo, no? Yes partner. At itong paghahandang ito ng mga relief Kumusta tayo goods. dito sa likod? Okay. Kumustahin muna natin partner, isa sa mga volunteer na simula kanina pang umaga ay naandito na at ito partner sa mga volunteers na patuloy partner na nagbibigay ng serbisyo libre ito ibinibigay na oras nila at pawis para lang makatulong sa ating mga kababayan. Ano yung pangalan niyo po, Nay? Pamela po. Si Nay Pamela. At taga saan ka, Nay? Dito lang sa Legazpi, sa Peñaranda. Taga Legazpi, dito sa Peñaranda. So, kayo po ay isang volunteer. Ano po yung pakiramdam nyo na kayo po ay naandito maghapon hanggang sa gabi? Naandito po kayo para tumulong sa ako Bicol Party List. Tapos, at least nakakatulong kami sa ganitong pagtutulong namin sa pag-report. Okay. Nababanggit mo na taga Legazpi ka rin. Kayo din po ba ay naapektuhan itong bagyong Christine? Nabaha din po yung lugar nyo? Yes, ma'am. Nabaha din po kami. Lampas bewang yung baha. Pero, nandito pa rin kami ngayon. Nandito pa rin ako ngayon. Ayun. So, paghapon ka na naandito, ipinost na rin po partner, ano? Kung ano talaga yung mga laman itong food pack ay binabalot nila para ipamigay sa ating mga kababayan. Ano yung mga laman? Lalabas po ito ha. Bale, merong pansit, merong noodles, merong corned beef, katas, kape, asukal, spam, and luncheon meat. Yan, may spam. Ito sa katabi mo, puro mga spam, ano, luncheon meat. So yan partner yung mga laman ng food pack. Sabi mo at isa kang nanay na talagang naapektuhan din. So kumusta naman yung, siyempre yung oras mo, inilaladak mo dito? Time management nga, ma'am. Bali, before ako umalis, yung mga anak ko, nasa school na din sila. Tapos, nagluluto muna ako. Then after that, dito na ako. Dumadirect na ako dito. Alright. So ano masasabi mo sa ako Bicol Party List? Dahil ganito yung isinagawin pagtulong sa ating mga kababayan. The best ka, Party List. Ayan, the best ang ako Bicol Party List. So, alright. Nakikita mo sa likod, marami pa din yung mga volunteers na naandito. Awis, pagod, ang ibinibigay nila. Pero ox-ox lang sa kanila partner. Dahil dyan mo makikita yung tunay na bayanihan sa panahon ng ganitong may mga kalamidad. So ayan, ito mo, mga bigas pa rin partner. Ito ay babalutin pa rin, i-repackage, pamimigay sa ating mga kababayan. At partner, kanina nabanggit ko din yung mga rubber boots na pinamimigay na ako Bicol Party List. Ano pala, 25 rubber boots na alisay-sayin ko lang yung mga LGU, mga munisipyo na nakatanggap ng rubber boots. Isa sa Naga City, isa sa Milaon, isa sa Bula, na Maligan isa, sa Labuan naman isa, sa Provincial Government of Camarines Sur, walo. So yung mga bilang lang rubber boots partner ay niligay yan sa ahensya ng 39th Infantry Brigade, Philippine Coast Guard, PNP Maritime, dalawa, yung sa Navy naman dalawa. Sa Top 5 or Tactical Operation Group 5, isa, PCG Albay Station isa, at sa 31st Infantry Brigade. So yan po tayo ng mga rubber bands na ilinatag or ilinamigay muna sa isla na mga parlament in times of emergency. So tuloy-tuloy pa rin partner itong pagbabalot ng ating mga volunteers. Walang huntay sa pagbabalot para partner yung mga data na ibinibigay ng mga coordinator. Yun partner yung pinag na pinuredy na para sa ating mga kababayan. So yan muna partner yung latest update mula mismo dito partners sa Bicol Party Relief Operations Center. Ako, Surete Renata Mendones, maraming salamat. Maraming salamat, multi-awarded journalist Remy Araneta Mendones mula pa rin dyan sa Ako Bicol Party List Relief Operations Center. Samantala mga kaibigan, bagamat tayo po ay nakaranas ng pagtama ng bagyo at marami po sa atin ang hikahos at medyo dumaranas ngayon ng hinagpis, huwag po nating kakalimutan mga kaibigan, malapit na ang Pasko. 58 days na lamang po ay Pasko na. Ninang Hana, advance Merry Christmas. Ha?
Mula naman siyempre mga kaibigan, dito po sa ating programa, ang patuloy po nating panalangin na sana makarecover na po yung ating mga kababayan, lalo na po yung mga lubog pa sa tubig baha. Ingat po kayo at tiwala lang po sa puong may kapal at tiwala sa sarili. Laban lang mga kaibigan. At sa mga nais humingi ng tulong sa ating programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga kaibigan, hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action goes on. Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin,
serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat.
serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkabunin yo, magkasararo yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabos pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ng pagtugak ang mayon. Da kita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita, ika, ako, Bicol na urago. Da wala bilabi na ang pagtios. Da kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon na sana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Sinda, kita,
ika, ako Bicol Sinda, kita ika, ako Bicol. Magalang, maurag, madali na mamuot, kadakol na talento, mahigos asin mabuot, puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula, purong Bicolano na maurag sa ladas, mabot ko na matabangan ng kasaraditan, sa gabos na mga bagay may paninindugan, daikutig kasupog ang hinalian ko, ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko, dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos, ako Bicol, may tiwala sa sadiri, ako Bicol, may disiplina sa sadiri, ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw, ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol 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 Sinda, kita ika, ako Bicol. Daemi na pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asin kami permi alisto, pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulunyaw, asin magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano dapat daing ururihan, dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos, ako Bicol, may tiwala sa sadiri, ako Bicol, may disiplina sa sadiri, ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw, ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol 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 Sinda, kita ika, ako Bicol. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Sir
Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkaburunyo, yo, magkasararo, yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa, sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ang pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita, ika, ako, Bicol na urago. Da wala bilabi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo ka ang gabos. Yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabuto na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi na ang pagtios. Daikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may
May tiwala sa sadiri ako Bicol, may disiplina sa sadiri ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa taho ka mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulunyaw, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ang lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masana sa pag-alalay yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol, may disiplina sa sadiri ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay
serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkaburin yo, magkasararo yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ang pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita, ika, ako, Bicol na urago. Dawala bilabi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo ka ang gabos. Yaon masanya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos, asin, mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabuto na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na kuto, ikukurahaw ko. Dawa labi na ang pagtios. Daikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masanya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol,
May tiwala sa sadiri ako Bicol, may disiplina sa sadiri ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa taho ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulunyaw, asin magkasararo, suportahan tabangan, damayan ang lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol, may disiplina sa sadiri ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin,
Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkabulunyo, yo, magkasararo, yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa, sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ang pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita, ika, ako, Bicol na urago. Dawa, labi-labi-labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon na sana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabuto na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikutig kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa, labi-labi-labi na ang pagtios. Daikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may
May tiwala sa sadiri ako Bicol, may disiplina sa sadiri ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkaburunyaw, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ang lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol, may disiplina sa sadiri ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin,
Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkaburinyo, yo, magkasararo, yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabos pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa, sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ang pagtugak ang mayon. Da kita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita, ika, ako, Bicol na urago. Nawala bilabi-labi na ang pagtios. Da kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon na sana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mawot ko na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Da ikutig kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na kuto, ikukurahaw ko. Da wala bilabi-labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Da emi na pahudyan, perni numero uno. Ora mismo sa gabos, asin kami perni alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa taho ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulunyaw, asin magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ang lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Da wala bilabi-labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat.
serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat.
Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkamulun yo, magkasararo yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabos pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa sararo sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ang pagtugak ang mayon. Da kita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita, ika, ako, Bicol na urago. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Da kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon na sana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa lada. Mabot ko na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno. Ora mismo sa gabos, asin kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulon yaw, asin magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal
mahal na Diyos, ako Bicol. May tiwala sa sadiri, ako Bicol. May disiplina sa sadiri, ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw, ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat.
serbisyong tapat ang dapat. Tuloy-tuloy tayo mga ka-action dito sa special coverage ng ginagawang relief operation, repacking ng Ako Bicol Party List. Dito tayo live sa Ako Bicol Party List Relief Operation Center kung saan ay sinasagawa pa rin itong repacking ng ating mga volunteer at dire-diretso mga ka-action itong ipinamimigay ng Ako Bicol Party List na ayuda para sa ating mga kababayan. So sa ngayon, nasa linya itong si Japs Prado, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa probinsya ng Sorsogon. Magandang hapon sa iyo, Miss Japs. Ay, hello. Good afternoon po. Yes, makikibalita lang kami, Miss Jap. Anong kaganapan dyan sa Sorsogon dito sa patuloy na binibigay na relief operation ng Ako Bicol Party List? Actually, dito po sa Sorsogon, nauna po yung Ako Bicol na magkaroon tayo ng relief. So, para day 1 pa lang ng nung kasagsagan ng ulan, kasagsagan ng bagyo, nandun na tayo sa Matnog Sorsogon para magbigay ng relief sa ating mga kababayan na na-stranded. So, almost 600 na kababayan natin ang nabigyan natin ng hot meals at kinaumagahan naman almost 300 naman ang nabigyan naman natin ng mga food packs. Okay, so ganyan yung bilang ng mga food packs na naipimagay ng Ako Bicol Party List dyan. So meron pa rin bang mga pamilya dyan yung hindi pa naabutan ng tulong? Dahil alam ko sa ngayon dahil dito sa sinasagawang repacking ay marami pang mga food packs ang idadala dyan sa probinsya ng Sorsogon. Yes, actually natapos tayo sa bulan ng 700 yung almost 700 yung nabigyan natin ng isang araw. Ngayon, ang ATM ngayon, nandito ako ngayon sa Dunsol, Sorsogon para i-assess yung Banwang Gurang na barangay. Ito kasi yung barangay dito sa Dunsol na hindi pa nabibigyan ng relief kasi masyado silang naapektuhan ng yung mga putik, so nakiklear pa lang yung area. Kaya ngayon, nandito kami ngayon to assess. So far, 270 yung household na nangangailangan dito ngayon ng relief operation. Okay, so dyan sa Banwang Gurang, dyan yung, yan yung barangay na isolated. So dyan ba, kumusta naman? Siya. Kumusta naman yung sitwasyon dyan? Siyempre, maputik pa rin yung lugar. Marami bang mga bahay? Nakalubog pa rin sa baha? So far ngayon, may mga nakausap tayo dito. So marami talagang nangangailangan ng gamot. Kasi talagang sila, na yung mga paa nila medyo may mga alipungan na, tsaka yung mga bata, kailangan ng mga gamot ng bata, vitamins, at kailangan po yung water.
at saka food pack. So ngayon, kinakausap natin dito yung barangay captain na baka sakaling bumalik yung Ako Bicol na mabigyan sila ng mga relief packs. Okay. So, kumusta yung supply ng kuryente dyan na job? Okay na ba? Naibalik na ba? Or hanggang sa ngayon, wala pa rin supply ng kuryente? Yeah, sa Sorsogon, okay naman yung supply ng kuryente. Pero dito naman sa Dunsol, dito po sa Banwang Gurang, wala pa. Okay. So, wala pa rin supply ng kuryente dyan. And nababanggit mo, kinakailangan nila ng supply ng tubig. So, kumusta? Tubig, gamot, tsaka po yung talaga yung hygiene kit, yung pinaka-importante. Kasi lahat ng gamit nila, puro putik, tsaka yung mga bata, kawawa talaga yung mga bata. Kasi wala na silang maisuot, wala silang makain, wala silang mainom na malinis na tubig. Kaya eto, nandito tayo ngayon para i-assess yung area. Okay. Diyan sa Dunsol, ilang barangay, gusto ko lang malaman sa muli, ilang barangay na yung nabigyan ng food pack ng Ako Bicol Party List? So ngayon, nag-request pa lang tayo kasi nasa state of calamity yung Dunsol. So bali yung ni-request sa atin ni Mayor is nasa 1,700 packs. Ayun. So, lahat na ng barangay. Okay, Yes. nasa state of calamity. Ibig sabihin, Ms. Jap, etong Dunsol ay talagang labis na naapektuhan itong nagdaang Bagyong Christine. Actually, yes po. Kaya po nung nakausap ko si Mayor Ted ng Dunsol at talagang ni-request niya talaga yung mga barangays na kailangan talaga ng mga tulong galing po sa Ako Bicol. Okay. Meron pa bang mga barangay dyan sa Dunsol ang lubog pa rin sa baha? At may mga bahay ba na devastated, totally devastated? So ngayon naman, medyo humupa na yung baha dito. Kaya lang, yun nga lang na-apektado mga pamilya, yung nabasa yung kanilang mga tulugan, yun pa rin ang nakikita natin. Na talagang naglilinis pa sila gawa ng mga putik. Opo. As of the moment, as of this time, meron bang mga evacuees pa rin or lahat na ng mga residente dyan sa Dunsol ay nagsibalikan na sa kanilang mga bahay? As of ngayon, meron nang nakabalik na yung iba. Pero yung iba kasi medyo may mga nasirang mga bahay. Kaya yun siguro yung nasa parang barong-barong lang na gumawa lang sila ng gumawa lang sila ng kanilang matitirhan. Okay. Para sa kaalaman ng ating mga kababayan dyan sa Sorsogon, kailan ulit dadala ng food pack yung Ako Bicol dyan sa probinsya ng Sorsogon? So ngayon po kausap ko yung opisina natin dyan sa Legazpi. So piniprepare pa sila ng mga food packs para dadalhin dito sa Sorsogon. Ayun. So isa sa mga lugar o probinsya na pagdadala nitong mga food pack na sa ngayon ay binabalot ng ating mga volunteers ay dyan sa Sorsogon. Dunsol, Sorsogon po. Okay, dyan sa partikular sa Dunsol, Sorsogon. Okay, baka meron kayong gustong mensahe para dyan sa mga taga Sorsogon. Ms. Jap, go ahead. Siguro po sa ating mga maraming salamat po sa lahat po na tumulong, lalong-lalo na po yung sa ating ang Ako Bicol po, yung mga nabigyan ng kauna-unahang relief operation, kahit gabi nandoon yung Ako Bicol, maraming nagpapasalamat, lalo na po yung mga taga-Bulan. Siguro maraming nag-i-expect na babalik tayo sa Bulan, kaya lang syempre dahil sa maraming nangangailangan ng relief, siguro po sa mga kababayan natin dito sa Sorsogon, standby lang po tayo. Kasi flooded po yung aking messenger. So ngayon kasi medyo nagpe-pay out tayo sa AKAP, nag-relief tayo sa hapon. Kaya ganun po yung kumbaga sa lahat po na nangangailangan sa nagme-message. Don't worry po kasi makakarating po yung tulong ng Ako Bicol Party List sa inyong barangay. Ayun. So kamusta naman kayo, Ms. Jap? Kayo ba sa bahay nyo ay nabaha din? Super okay naman kami. So ngayon wala lang pahinga kasi everyday yung relief operation natin. Ayun. So yun lang walang pahinga dahil sa relief operation, pagtulong sa ating mga kababayan. Yes. Ingat kayo dyan, Ms. Jap. Mabuhay kayo at patuloy na etong... Yan, maraming salamat sa patuloy na pagbibigay serbisyo. Thank you so much. Alright. So, yan si Ms. Jap Calyos, ang coordinator dyan sa probinsya ng Sorsogon. Mga ka-action, base din kay Ms. Jap, patuloy pa itong ibibigay na relief operation food pack na ipamimigay dyan sa mga residenteng apektado dyan sa probinsya ng Sorsogon. So kanina, sabi nga ni Ms. Jap, ay hinihintay na lang yung pagdating ng food pack para doon sa munisipyo ng Dunsol. So eto nga, nakikita natin kanina mga ka-action, yung pagkain food pack
yung nire-repack ng ating mga volunteers. So ngayon naman ay nakatutok naman sila sa bigas. Ayan, nakikita natin mga ka-action, ano? Sako-sakong bigas ang kanilang binubuksan at nire-repack para ito naman ay maipamigay sa ating mga kababayan na patuloy pa rin na umaasa dahil sa supply ng pagkain at food packs ng Ako Bicol Party List. Etong repacking, ito pong food pack na ibibigay po ay galing po ito sa butihing congressman ng Ako Bicol Party List, si Congressman Saldico, si Congressman Jill, at syempre Executive Director ng Ako Bicol Party List, si Congressman Alfredo Pidogarbin, and syempre si Congressman Christopher Kitoko ng 2nd District, si Vice Governor Diday ko, at syempre, eto din ay through the effort din ng House Speaker Martin Romualdez. So mga ka-aksyon, magbabalik kami sa special coverage ng Ako Bicol Tabang Ora mismo dito po sa Embarcadero de Legazpi, dito sa Ako Bicol Party List Relief Operation Center. Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong
Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkaburin yo, magkasararo yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa sararo sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ng pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita, ika, ako, Bicol na urago. Da wala bilabi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo ka ang gabos. Yaon masanya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabuto na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na kuto, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi na ang pagtios. Daikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masanya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno. Ora mismo sa gabos, asin kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkaburunyaw, asin magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ang lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi na ang pagtios. Daikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masanya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay
serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Entertainment.
Come on. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Magkaburin yo, magkasararo yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa sararo sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ang pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda kita ika ako Bicol na urago. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabot ko na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Da ikutig kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno. Ora mismo sa gabos, asin kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa taho ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkaburunyaw, asin magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ang lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin,
Yan mga ka-action, balik tayo dito sa ating special coverage dito sa Ako Bicol Party List Relief Operations Center. At patuloy pa rin itong ginagawang repacking ng ating mga volunteers. Pero nasa linya si Ma'am Melinda Ibio, ang focal person ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss Mel. Yes, magandang hapon sa inyo, Remy, at sa mga nakikinig ng ating programa. Yes, sa oras na to, Ate Mel, Miss Mel, saan yung lokasyon mo ngayon? Actually, nandito tayo, katatapos lang namin sa Bicol International Airport. Kakukuha lang po natin ng pinadala sa atin ng mga modular tents at saka po mga blankets. Okay, so ito ay mga mats and blankets. So ilan po ba yan na mga bilang ng mga blankets, mats, para ibamigay natin sa ating mga kababayan na nasa lanta nitong Bagyong Christine? Alright. Ang modular tent po natin, ito po ay 955 pieces. Ibig sabihin po, pwedeng 955 families ang pwede natin matulungan nitong modular tents. Ito po, ang modular tents na to ay maanit po, lalong-lalo na po yung mga nasalanta ng mga bahay. Maaari nyo itong pagsilungan pansamantala na kung saan pwede po ito. Ito yung Miss Remy na enclosed po, na yung may zipper, na maaaring yung mga, alam mo yung mga ginagamit na kapag nasunugan, ito po, katulad po ito noon. So yung mga nawala ng bahay, maaari natin sila dito, makakaano sila dito. Malaking tulong yan, Miss Mel, na kumot. Malaking tulong yan sa ating mga kababayan, especially doon sa mga, siyempre yung mga kabahayan na lubog sa baha, at siyempre wala silang magamit na mga kumot. Miss Mel, anong mga barangay ba dito sa probinsya ng Albay yung mabibigyan ng blanket, ng kumot galing sa Ako Bicol Party List? Hello? So ayan, naputol si Miss Mel, ano? So alamin natin mga ka-action kasi nababanggit, naiintindihan ko yung sinasabi ni Miss Mel na ito yung mga kumot, mats na ipamimigay sa 900 plus na families na naapektuhan itong Bagyong Christine. So malaking tulong yan, lalo na yung mga kababayan natin ay nalubog sa baha, mostly ng kanilang mga gamit ay talagang basang-basa pa at wala silang magamit. So yan ay may bibigay sa ating mga kababayan na walang magamit at syempre yan pa rin ay hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List. At syempre, yun, sabi ko nga kanina, tuloy-tuloy pa itong sinasagawang repacking ng Ako Bicol Party List. Kanina mga food pack at ngayon naman ay mga bigas ang kanilang nire-repack para sa ating mga kababayan. So mamaya mga ka-action, antabay lang kayo dahil patuloy tayong magbibigay ng update sa inyo sa mga kaganapan para may update kayo kung ano na itong mga isinasagawa pa ng Ako Bicol Party List ng ating mga volunteer para po magbigay tulong, ayuda sa ating mga kababayan. Hatid pa rin sa inyo ng Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico at ni House Speaker Martin Romualdez. Mga ka-action, yan muna, antabay kayo sa mga susunod na kaganapan, update, patungkol pa rin dito sa aktibidad ng Ako Bicol Party List. Ayan. So nakikita nyo mga ka-action, yan yung sa likod, yan na yung mga na-repack na mga pagkain, food pack na ipamibigay ng Ako Bicol Party List. At syempre, mamaya alamin din natin sa iba pang mga lugar mula sa ating mga coordinator sa iba't ibang probinsya ng Bicol Region kung ano pa yung mga kaganapan at ano pang mga barangay, ilan pang mga pamilya ang mabibigyan ng food pack ng Ako Bicol Party List. Sa muli, pwede nyo po kaming sundan sa aming official Facebook page, Ako Bicol Tabang Ora mismo, Ako Bicol Party List official Facebook page at ang official Facebook page ni Congressman Saldi na Rep Saldico. Pwede po kayong magpaabot ng inyong mga concerns kung kayo po ay humingi ng tulong 24/7 po na may isasagot po sa inyong mga kahilingan, sa inyo pong mga hininging tulong. Yan po ay lagi pong handa ang Ako Bicol Party List. At syempre, sa mga gusto pong mag-donate ng mga damit, pwede po niyong ipaabot sa aming opisina sa Action Co Center dito po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo sa Embarcadero de Legazpi, second floor ng Embarcadero de Legazpi dito sa Victory Village, Legazpi City. Tumatanggap po kami niyan at kami na po yung bahalang magpaabot sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Sa muli, ako po si Remy Araneta Mindones, yan ang special coverage ng Ako Bicol Tabang Ora mismo dito sa Ako Bicol Party List Relief Operations Center.
Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Magkabulunyo, yo, magkasararo, yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa, sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ng pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita ika, ako Bicol na urago. Da wala bilabi-labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon na sana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabot ko na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Daikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masanya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno. Ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkaburunyaw, asing magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Daikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masanya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin,
Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin,
Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkaburin yo, magkasararo yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa, sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ang pagtugak ang mayon. Da kita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita, ika, ako, Bicol na urago. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Da kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon na sana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabot ko na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno. Ora mismo sa gabos, asin kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa taho ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkaburun nyo, asin magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat.
Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin Romualdez, kay Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Sinda, kita,
ako Bicol Sinda, kita ika, ako Bicol Sinda, kita ika, ako Bicol. Magkaburunyo yo, magkasararo yo, ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabos pantay-pantay, sa pagtabang sa kapwa sararo sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon, sa tuyang namatian ng pagtugak ang mayon. Da kita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda kita ika, ako Bicol na urago. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, da kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol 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 Sinda, kita ika, ako Bicol. Magalang, maurag, madali na mamuot, kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula, purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabot ko na matabangan ng kasaraditan, sa gabos na mga bagay may paninindugan. Da ikutig kasupog ang hinalian ko, ako taga Bicol na kuto, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol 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 Sinda, kita ika, ako Bicol. Daemi na pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa taho ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkaburunyo, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol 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 Sinda, kita ika, ako Bicol. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin,
Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkamulunyo, yo, magkasararo, yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa, sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ng pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita, ika, ako, Bicol na urago. Na wala bilabi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo ka ang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabuto na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Daikita natatakot basta
basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masanya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno. Ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulunyaw, asing magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ang lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masanya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, Martin Romualdez. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin,
serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magkaburinyo, yo, magkasararo, yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabos pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa, sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ng pagtuga kang mayon. Da kita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita, ika, ako, Bicol na urago. Dawa, labi-labi-labi na ang pagtios. Da kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon na sana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabuto na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikutig kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na kuto, ikukurahaw ko. Dawa, labi-labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako, Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako, Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako, Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako, Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Sinda, kita, ika,
mga pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asin kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulunyaw, asin magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri, ako Bicol, may disiplina sa sadiri, ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw, ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol, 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 sinda, kita ika, ako Bicol. Martin Romualdez, kay
ka mga bagyo na makusugon sa tuyang namatian ng pagtugak ang mayon da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon sinda kita ika ako Bicol na urago dawa labi na ang pagtios da ikita natatakot basta sa matanos ang gibo mo ang gibo ko ang gibo ka ang gabos yaon masanya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos ako Bicol may tiwala sa sadiri ako Bicol may disiplina sa sadiri ako Bicol bakong mapaabaw-abaw ako Bicol sabay-sabay na ikura Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabot ko na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Da ikuting kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo ikukurahaw ko. Dawa labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masanya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol. May disiplina sa sadiri ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulunyaw, asing magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masanya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol. May disiplina sa sadiri ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Sinda, kita ika, ako Bicol.
tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Oh yeah. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Come on. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. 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 Sinda, kita, ika, ako, Bicol.
Sinda, kita ika, ako Bicol. Sinda, kita ika, ako Bicol. Magkaburinyo, yo, magkasararo, yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabos pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa, sararo, sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ang pagtugak ang mayon. Da kita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda, kita ika, ako Bicol na urago. Da wala bilabi-labi na ang pagtios. Da kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon na sana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sarili. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Oh yeah. Sinda, kita ika, ako Bicol. Come on. Sinda, kita ika, ako Bicol. Sinda, kita ika, ako Bicol. Sinda, kita ika, ako 5 na ng hapon, pero ito, patuloy pa rin itong sinasagawang pagre-repack ng ating mga volunteers at hindi yan nagtatapos ngayon mga ka-action dahil bukas tuloy-tuloy pa rin itong special coverage natin dito sa sinasagawang repacking ng Ako Bicol Party List dito sa Relief Operations Center ng Ako Bicol Party List. Ayan, nakikita sa likod mga ka-action, tuloy-tuloy pa rin itong isinasagawa ng masisipag nating mga volunteers sa kanilang pagbibigay ng serbisyo sa ating mga kababayan para maihatid itong mga food packs sa kanilang mga lugar. Ayan, mag-aalas 5 na pero walang kapaguran ang ating mga volunteers sa pagbibigay ng tulong, oras, pawis na ibinibigay nila para makatulong dito sa Ako Bicol Party List. Sa tulong din ni House Speaker Martin Romualdez. Ayan, mga ka-action, kaway-kaway mga volunteers! Iyan ang ating masisipag na volunteers na patuloy na nagbibigay ng kanilang oras, pagod para makapagbigay ng oras din, syempre sa pagre-repack nito mga food pack para sa ating mga kababayan. Kaya mga ka-action, bukas patuloy pa rin itong isasagawang repacking ng mga volunteers natin dito sa Ako Bicol Party List Relief Operations Center. So yan muna mga ka-action, ang latest update. At bukas, babalik sa muli kami para magbigay sa inyo ng update patungkol sa mga binibigay na serbisyo ng Ako Bicol tabang ora mismo, Ako Bicol Party List at ni House Speaker Martin Romualdez at ni Congressman Saldico. Mga ka-action, ito si Remy Araneta Mendones. Maraming salamat. May tiwala sa sadiri, ako Bicol. May disiplina sa sadiri, ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw, ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabuto na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na kuto, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi na ang pagtios. Daikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri.